Hey mga kaluka! Kumusta? Panibagong araw para sa panibago naman nating video. What's up? Ako pa si Macke Erocido. Gumagawa pa ako ng mga ganitong klaseng content na halos isa o higit pa sa isang linggo. Kaya sa video na ito ay magtuturo ako kung paano gumawa ng flower vase stand kahit alam ko na marami sa atin ang gumagawa nito. Katulad na lang ni Nakotibiri and Nana. Pero manood ka na lamang sa video na ito para naman ay may matutunan ka rin sa channel na ito. At siyempre, bago ang lahat, kung nagustuhan mo ang nitong gawain, ay huwag mong kalimutang i-like, share, and subscribe sa Macke Erocido channel na kung sa ganun ay maging updated ka na naman sa iba pa nating mga videos. So, simulan na natin to pagkatapos nitong intro.
So ayun, maraming salamat sa iyong panonood. Always stay safe and stay healthy. May iba ka pa bang idea katulad na lang sa napanood mo ngayon? I-komento mo na dyan sa baba para ma-notify kita kaagad kung ano ba yung iniisip mong nakakamanghang idea. At ito po ang Macke Erocido channel na mahilig talagang gumawa sa mga ganitong klaseng gawain. Like, share, and subscribe sa channel na ito na kung sa ganon, maging updated ka na sa iba ko pang videos. Maraming salamat and God bless! A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling.